Ayan, hello mga kabukid. Ito na naman ako. Ito, bago magtapos ang taon na to is meron akong unboxing. Alam niyo ba kung ano yon? Ito, papakita ko sa inyo. Ito, tinanggalan namin pangalan kasi ng anak ko yan. Pangalan niya ayaw niya ipakita. Ligyan ako ng anak ko nito. Tagal ko din itong gusto, sabi niya. So, humabol siya kasi hindi naman talaga bago magtapos ang taon. Kaya pala nung birthday ko, wala siyang binibigay na regalo sa akin. So, ito yung pangalan. Ayan, from Apple. Ayan, ay, Diyos ko, Apple. Apple. Ay, ako. Ayan, from Apple. Apple talaga. Ayan, tignan natin ha. Meron pa siyang letter. Ayan. So, dito na ang kanyang letter. Ano kaya ang letter? Happy birthday and Merry Christmas, ma! Ayan, so late nang dumating ang kanyang order. Ayan, from Apple. Ayan. Ayan ang kanyang Merry Christmas. And happy birthday, ma. Ayan, happy birthday and Merry Christmas daw pala. Ayan, pinag-isa niya na ang aking birthday Christmas. Ayan, medyo... Ayan. Kaya naman palang aking Junakis nananahimik. Akala ko kung ano na ang nangyayari. Ayan. Apple talaga. Ay, buksan na natin. Ayan. Ay, buksan na natin ang aking unboxing. Wow. Diyos ko, ang anak ko. Apple Watch. Ang aking gustong watch. Ayan. Apple Watch. Ayan, my gosh. Ayan, my gosh. Buksan na natin ang kanyang Apple. Ayan. Buksan na natin bagong-bagong Apple niya. Ako, parang ayaw kong buksan. Watch ang kanyang... Ayan, para mabasa nyo. Paano ba yan? Ganyan ba yan? Watch. Ayan, para mabasa nyo. Ayan. Diyos ko, tagal ko na itong gustong Apple na watch na to. Kaya lang, ngayon lang binigay ng anak ko sa akin. Sabi niya sa akin, ano daw to, 2 months daw niyang sweldo to. Nakakano naman sa anak ko, nakakaantig naman. Diyos ko, 2 months daw niyang sweldo to. Ma, 2 months ko sweldo yan. Diyos ko, yung Apple na, sabi niya sa akin. My gosh, regaloan ako ng anak ko ng ganito. Hindi ko ini-expect na regaluhin ako ng anak ko ng ganito. Paano nga ba ito buksan? Na-ignorante pa ako. Wala talaga ito sa bundok no? Ayan. Apple. Wow! Ayan. Ang original Apple Watch na may logo. Ayan. Ang Apple Watch. Ayan. Nakita niya. Wow. Ang ganda naman i-touch. Para naman ako nakukonsensya. Pero deep inside, gusto ko talaga to. Ayan. So, babuksan ulit natin dito. Ayan. Hindi natin kailangan gumamit ng mga gunting-gunting kasi meron siyang kung saan mo siya bubuksan. Ayan. Wow. Sana all. Hindi ako mamimili ng ganito. Ayan. May Apple siya. Ayan po yan. Ayan. So, ayan din yung niya. Use niya. Ayan. Yung niya talaga original siya. From Apple talaga siya. Wow. Kaya lang, ang bracelet niya is red. Ayan. Ay, orange pala to. Orange ang kanyang bracelet. Ayan. Siyempre, papagawa ko to sa anak ko kung paano niya to gagawin. Ayan. Meron siyang eye spray. Ano to, isa yung niya lang to pag nawalan ka na, nasira na. Ayan. May spare siya. Ba't ko nga ba pinagtanggal dyan? Ayan. Spare yan. Ayan nga pala. Ayan. Ayan ang kanyang Apple na binili.
Yan, hindi ko na naibaba masyadong kanya, ano. Ayan po yung ano niya. Ayan. So, ayan, ito rin ang kanya. Ano, ayan, buksan po natin dito kasi meron siyang ano. Hindi ba natin kailangan kumuha ng gunting-gunting. Ayan. Buksan lang natin sa may gilid niya, yan. So, hindi natin kailangan kumuha ng mga gunting-gunting. Ayan, kasi from Apple talaga siya. Sirain mo na siya dyan, patanggal na yung tape niyan. Ayan. Wala kasi ako ngayon sa ano eh, sa aking, wow. Ayan po ang aking Apple Watch. Apple Watch. Ayan ang charger niya. Ayan. So, ito yung pinaka-watch. Siyempre, papaayos ko mamaya sa anak ko ito. Para New Year na New Year. May meron akong bagong watch. Ayan. Ayan po. Nakaseal pa siya. So, bubuksan na natin. Ayan. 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 Ang bagong watch ko. Ayan. From Apple. Ayan. Ang Apple Watch ko. Ay, naku, ang ina. Ayan, syempre, ang inang maalis. Ay, papagawa ko to sa anak ko, hindi ko to alam. Kasi kailangan ko. Sa anak ko. Hindi ko to alam. Paano ba itits? Ayan, kasi hindi ko lang siya mailagay talaga. Ayan. Wala talaga to sa bundok. Ay, yun, nailagay ko na. Yes. Yes. So, i-charge ko na to. Ayan. Bakit ayaw mailagay nito? Ayan, ba't ayaw niya mailagay? Pero nailagay niya na isa eh. Ayan, nailagay na. Wala pa siya natin. Ayan, ayan. Ayan, naka-apple na siya. Ayan, from Apple daw. Pero orange na lang kasi ang ano ng anak ko. Kinuha niya. Sana yung ano na lang, silver or gold sana. Siyempre, try natin. Nakong aking Seiko. Ano na mangyayari sa'yo, Seiko? Ayan. Ayan ang aking ano. Kaya lang with charger siya. Ayan. Kailangan iset ko sa computer. Iset ko muna to sa ano, sa cellphone ko. Ayan. At sa cellphone ko tsaka sa ano. Bago ko siya magamit. Ayan ang aking Apple. Ayan. Thank you for watching, guys. Pag hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe my YouTube channel, guys. Thank you so much. It's AIMI Japan.